Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Tuesday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Ang tingin ko sa'yo ngayon, Cotton birhen na candy. birhen. Birhen na birhen. Dalisay. Dalagang dalaga. Makipot. Yan. Masikip. Puro. Ba't magkaiba yung ate, no? Ano yung tawag mo? Dalagang dalaga. Purong-puro. Diba pure, Oh, gano'n. yan. Pagkarikit-rikit. Yan. Yan, di ba? Pero ako, masikip. Makipot. Ay, sabagay ikaw naman ang mas nakakakilala sa sarili mo. So feeling ko mas valid yung sa'yo. I wish ko lang. Bakit ganun, ano? May mga kulay na kapag sinuot mo, parang mabait ka. Oo. May mga kulay na kapag sinuot mo, parang galit ka. At may mga kulay na pag sinuot mo, parang malungkot ka. Totoo may mga yun, ganon, no? May dagdag na aura sa isang tao ang style ng kanyang pananamit, ang kanyang hairstyle, ang kanyang galawan. Di ba may mga sinasabing alakad maganda? Correct. Diba? Lakad supermodel. Oo, totoo yun. May lakad pogi. True. May ganun eh. Lakad may atraso. Di ba? Yung parang lagi nakatungo. Di ba? Parang ayaw tumingin sa mga kapwa. Di ba? May atraso yan. Lakad patagilid. Yan. Yan naman yung mga, hindi, patagilid, pakaliwa. Yan naman yung may mga utang na sasalubong, kahit walang daan, kakaliwa. Ganon. May mga ganyang klaseng mga aurahan. Di ba? Totoo. Di ba yung halimbawa yung aura mo, yung presensya mo pa lang parang, di ba magugulat ka, parang bakit tumatabi kayo? Pag gano'n, yung lakad Amoy may amoy. Huwag kang feeling na parang ano. Malakas ang dating mo. Correct. Hindi, malakas ang amoy mo. Tama, 'di ba? Malakas ang dating ng amoy mo, Yan. 'di ba? Huwag kang feeling na ang lakas ang dating. Hindi mo narinig yung nangamoy, gano'n. Yan. O di sana okay po ang aurahan natin ngayong araw na ito. Tingnan mo si Nicole, di ba halimbawa yung mga aurahan niya, pang malakas ang damit yun eh. Kaya yung mga tao dito na minsan hindi sanay sa mga sinusuot niya, sa nalakad ni Nicole. Di ba? Boss natin, di ba sabi? Yung presidente. Narinig ko yung papunta akong CR, tapos tinanong niya si Chuper, saan pupunta si Nicole? Sabi talaga ni partner. Magsusona po yan. Hindi, ang sinabi mo, ay, outfit niya po yan lagi. Oo nga, parang yun yung sabi mo, outfit niya po yan lagi. Oo, sabi ko, araw-araw niya pong suot yan. Yun yung sabi yung ni parang attention ng SONA, ng Pangulo, di ba? Ng Pangulo ng Pilipinas, ganun yung damitan niya. Pero everyday dress niya lang yun. Kasi wala naman ako iba pupuntahan. So, saan ko naman susuotin yung mga yon? Hindi naman din ako invited sa SONA, di ba? Hindi naman din araw-araw linggo ng wika. Kasi sayang naman yung mga ganong outfit. So yung ganong aura, iba yung datingan eh. Tingnan nyo, kung magsuot ka lang ng simple na kunyari nakaano ka lang na maong, tapos nakasimpleng t-shirt, hindi ka mapupunan ng ganon. Pero dahil nagsuot ka ng pangmalakasan na iba yung aura mo. Ganyan. Totoo yun, may factory po yung the way we dress. Correct. Feeling ko partner lalo sa Pilipinas. Hindi ko lang alam sa ibang bansa. Hindi ko sure. Pero parang lalo sa Pilipinas. Kasi sa Pinas, mas ganun. Mas binibigyan ng parang feeling nila halaga. Yung paraan ng pananamit. Oo, may mga ganun. Kaya nga, di ba, yung mga kapag simple-simple yan lang yung itsura, hindi mo alam na super yaman. Kapag ka pumapasok sa mall, anong ginagawa? Pinapaamoy sa aso. Pinapaamoy sa aso, mga 3 beses. Hindi mo na pinapapasok, correct, 3 beses sinascan yung bag, di ba? Mga ganun. Sa sinusundan ng mga spies. Oo. May spies kasi sa mga grocery minsan. May ganun. O di naman kaya kapag ka pumasok yung taong yan sa jewelry store, kunyari sa isang mall, di ba, mamanmanan.
Pero kapag ka... Base sa pananamit. Oo, base sa pananamit. May mga ganyan talaga. Oo nga, no? Oh, 'di ba? Tingnan mo, pansinin mo, kapag ka ba simple yung damit mo, ino-offeran ka ba ng mga pa-credit card? Ay, totoo 'Di ba yun. hindi? Totoo, naalala ko may mga events tayo na no, may mga dumating na nakasuot na. Talagang yung binigyan ng upuan, Yan. hinila yung upuan para paupuin. Correct, 'di ba? Syempre naka-outfit na Naka-outfit 'di ba? na. Kaya natutunan ko rin 'yan, dapat kapag ka dumating sa event, ayos na. Kasi kung hindi baka mamaya pagbuhatin ako ng speaker. Wala kang ginagawa ngayon, buhatin mo nga yung speaker, mag-umpisa ng event. Nangyari sa amin yun. Ako na-experience ko din yun. Hindi pa naka-BS. Yung naka-t-shirt lang na dumating. Oo, kasi naman minsan, ang call time po sa amin 3 hours before the program. So hindi ka dadating na nakabihis na. Naka-ano ka lang. Naka-normal na pang suotan. Minsan nakapambahay ka lang. Tapos pagdating doon sa event, saka ka magbibihis. So syempre, may mga dumating na nakabihis na. Talagang sila hinilahan ng upuan. Yan. Pinapasok sa aircon. Correct, ganyan. Kami po, dumating po kami ng gusgusin. Hinilahan naman kami ng upuan. Pero nung nakaupo na po kami, hinila pa alis. Sabi niya, huwag kayong umupo dyan. Talent dyan. Talent ang uupo dyan. Tapos malaman-laman nila, ay, host po ba kayo? Oo, kami po yun. Ganyan. Hindi po halata Kasi may ganun nung nagbihis kami, sa kanila nakilala na, ay, sila pala yung Oo, host. may ganung datingan talaga. Totoo yun. Well, unfortunately, may mga ganyan. Actually, meron tayo isang tambalanisa na ganyan na eksena na nabasa ko at one point, sabi niya parang, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2008. Something like, ang sinabi niya nun is, gaano ba talaga kahalaga ang pagpuporma sa workplace, sa career, sa relationships, ganon. Sabi niya, kasi simple-simpleng tao lang daw siya at ayaw niya daw ng mga porma-pormahan. Okay. Eh natatakot siya na baka mamaya dahil nga simple lang siya, wala pumansin sa kanya. Ganon. May mga depende sa pagkakataon, depende sa mga tao makakasama mo. Correct ka. May mga iba talaga na tumitingin talaga sila. Oo. 'Di ba? May mga ganun pinoprofile ka. 'Di ba? Sabi ko nga sa iyo sa mall na lang eh. Ipo-profile ka kung mukha ka bang aabutan, mukha ka bang makakabili ng kondo. Depende sa suot mo. Depende sa suot mo. Oo. Sa partner, sa kunyari sa bilihan ng cellphone. Sa amin nangyari yun eh. Oh. Anong ginawa? Naka-check-in kami sa isang hotel, malapit dun sa isang mall. Oh. So, nung paggising namin ng umaga, wala pang toothbrush, wala pang ligo, nagpalit lang ng pangtaas para hindi naman masyadong pajama yung dating. Pumunta na dun sa mall kasi magkatabi lang. May intention talaga kami nun, partner, na bumili ng cellphone. Oo. Pagdating namin dun, Hindi kayo entertain. hindi talaga. Nung nagtatanong na kami, Tinago lahat ng mga cellphone na nakapatong, no? Nung nagtatanong kami, tinago lahat. Nagsara sila. Kamukha namin yung dating shoplifter. Sarap. Oo nga, talagang yung tao, talagang hindi yung nagbabantay, hindi niya kami talaga binigyan ng oras. Parang ipinaramdam niya talagang busy talaga siya. Ganon. So ang eksena, lumipat kami. Tapos dun sa nilipatan namin, na binigyan kami ng oras kahit ganun yung itsura, bumili kami. Napabili kayo, bumili. diba? May intention kasi kami bumili, hindi lang talaga halata. Nung time na yung partner, parang may bonus noon. Basta napag-ipunan. So talagang there is an intention to buy. Oo. Kaya lang, dahil nga ganun yung ninyo, outfitan, hindi mukhang mukhang mabaho. Alam mo yun? Mukhang mabangon lang, ganyan. Mukhang yung mabaho. may panisalaway pa galing sa unan. Oo, parang ganun kasi yung datingan namin. Hindi napansin. Naku, kung diba? pinansin niyo po si Nicole, sana papakyawin niya yung cellphone. Ipang-raffle niya sa Christmas party Wow, yun taray. Baka naman may umutang sa akin. Joke lang yung mga kwento ni Chuper. dahil hindi niyo pinansin. Ayan diba? na. Tamang duda kayo mga Ayan. nagtitinda dyan. Isa lang yung binili. Ganun. Yung pinakamura pa. Ayan, ganon. Diba? SIM card lang. May intention bumili ng cellphone pero dahil hindi mo siya pinansin, SIM card na lang ang binili. Ganon. Diba? May ganon. Correct, Diba agree. yun nga, pag naglalakad ka nga sa mall tapos minsan hindi inaabutan yung parang feeling, pinoprofile nila walang pera. Hindi inaabutan ng leaflet, ng brochure, ng flyer, ganyan. Kasi feeling nila sayang naman to, colored yung colored yung flyer, tas mukha namang walang pambili, ganon. Pero wag ka, sabi daw nila, ang tunay na mayayaman sa BGC naglalakad, di ba? Mga nakachinelas lang daw at nakaputing t-shirt. Totoo yun. Ganon, may tayo mga ganon hindi, daw. talagang pormahan pagdating doon. Kahit init na tayo, importante nakaporma. Forma, diba? Pero sa totoo lang, pag nagka-checkan ng ATM at ng wallet, naku, pag nag-wallet read nga tayo ngayon, partner.
Nga. Oo, wala talaga. Wala. Puro resibo, puro papel ang laman. Kumapal po yan sa dami ng discount card, di ba? Lahat po ng grocery, meron pong discount card. Ganun. Totoo yun, no? It's a sad truth, mga kaibigan. Nakaakibat talaga ng pananamit ng isang tao ang paggalang mula sa ibang tao. May ganun talagang feeling eh. Kaakibat din ito ang authority. 'Di ba? Minsan may mga pangmalakasang damit na parang mapapa-oo ka sa sinasabi niya dahil sa pananamit niya. Tama. 'Di ba? Kunyari, if you're trying to convince someone, 'di ba kailangan mo mag-dress up eh. May ganun eh. Kasi kung hindi ka magdadamit ng maayos, hindi ka paniniwalaan. Totoo din. Kasi kaakibat ng pananamit, 'di ba? Yung convincing power mo. 'Di ba? Kunyari nasa sales, tapos ang suot niya, yung saktuhan lang, alam mo, lumang damit, tapos nagbebenta ng lupa. Correct. Hindi ba hindi convincing? Oo. Kaya Diba? yung nagsasabi na ang dami yumaman na sa insurance o sila mismo meron. Oo, pero yung pananamit niya, correct. luma na. Totoo. Tapos parang hindi mo makita sa kanya na saang part po. Kung sarili mo nga po hindi mo napayaman, paano mo ako mako-convince? Correct, kasi may ganun tayong judgment. Pero kung tutusin, hindi natin alam, mas komportable lang pala siya magsuot ng mga t-shirt lang. Correct. Ng mga may lumang damit. ganon. Pero may pera din naman pala talaga siya. Or hindi natin alam. Akala mo simple lang yung damit niya pero mahal yan. Mas mahal pa sa pagkatao mo. Merong mga ganon. Posible. Na itsurahang mas mahal pa sa pagkatao mo. Diba? Kasi Oo. nasanay tayo na na kailangan mag-dress up. Kasi yun yung paniniwala ng mga tao na kapag maganda yung suot mo, kaakibat nito ay power. May ganyan. May special power talaga pag basta ang pananamit ng isang tao. Diba? Pag pumunta ka sa party, hindi ba't nagtitinginan sa'yo kapag bonggang-bongga yung suot mo? Kumpara na pumasok sa party ng sakto lang ang suot. O simplihan lang. Kapag Kasi may halimbawa, power yun, pumasok ka sa party na na bonggang-bongga yung suot, hindi ka kailangang sabihan kasi ang sasabihan nila yung mga dumating na wali-wali lang yung suot, sasabihan nila, uy, wag ka masyadong magbalot ha. Totoo, no? May ganon. Correct. Pero hindi lahat meron lang talagang impression na ganon. Unfortunately, sad truth, it's both a positive and negative eh. Ganon talaga, may kaakibat na power ang dressing. Totoo meron yun. talaga yon. Ako naniniwala May extra talaga. power ka. Oo, naniniwala talaga ako diyan. Kaya ine-effortan ko yung dressing na yan kasi there is power in dressing up. May ganon. At saka it gives you confidence eh. May dagdag na na confidence sa sarili, di ba? Natutuwa ka sa sarili mo, nagagandahan ka, pupugian ka sa sarili mo. And good yun. Di ba? Basic naman yung partner eh, di ba? Basic yan na gusto natin na to feel good about ourselves. Correct. Ganyan, di ba? Yun nga lang, hindi din sa lahat ng oras Tandaan, hindi lahat ng maporma tunay na may pera. Naku, marami kami kakilalang ganyan. Hindi na po kami lalayo. Wag ka na lumayo, di ba? Ako ang topic mo kanina. Yung mga tao sa loob ng booth. Sino-sino yan? Di ba? Nicole and Chris. Correct, di ba? Ganun. Huwag kang basta-bastang nagpapaniwala sa mga sa mga power dressing na yan paminsan. Kasi minsan, kung sino pa yung simple, sila pa din pala yung nakatira sa Ayala Alabang. Uy, totoo yun. Natandaan ko, meron tayong isang kliyente na ganun parte. Sobrang simple lang ng itsura niya. As in, tapos sinabi lang nung isang AE natin na sabi niya, alam mo ba, Nicole, Chris, nakatira yun sa Ayala Alabang. Oo, Oo, diba? kumpara dun sa mga ibang kasama niya na mga kliyente din na pormang-porma, talagang hindi mo maiisip na taga-Ayala Alabang yung isa. Oh, 'di ba? Pero hindi mo talaga masasabi. Ay, totoo yun. No? Sanay lang talaga tayo na nakaka-impress yung mga magagandang suot, which is actually true. Yes, totoo naman Pero, din. may mga pag nalaman mo naman yung kwento ng ibang tao na, 'di ba, na simplehan lang ang suot, kasing komportable sila ng ganun. Na gusto ko simple lang eh. Ayoko na maraming sasabihin lang nila, pero wag mo akong husgahan base sa suot ko. Baka kung magkalabasan tayo ng yaman, magkalabasan tayo ng pera, sampalin ka ng katotohanan. Correct. Masampal ka ng kahirapan. O di naman kaya pagkalabasan na, lumabas ka na lang kasi ramdam mo talagang mahirap kang tunay. So ang point is, 'di ba? Let us respect each and everyone. No matter kung ano man po yung yung kasuotan, kung ano man po yung itsura, 'di ba? Huwag nating i-judge na ay wali yan porke wali ang itsura. Huwag din natin pakapurihan ng sobra-sobra, hindi mo din kilala, yung pinupuri mong sobra ang forma, 'di ba? Kasi hindi mo din alam ang kwento niyan. Baka wali lang din naman talaga yan. Totoo yan. Ako na-experience ko talaga sa mga events yung ganyan. Kasi yung halimbawa, may mga artista talaga na pag binihisan mo, iba hindi mo makikilala eh. Oo. Naalala ko talaga yun. Nung nasa van pa lang kami,
Nung sama-sama pa lang kayo. Oo, wala pang ayos yun. Sabi ko, sila na ba to? Oo. Hindi ka sure. Oo. Pero nung Tapos, pinormahan, nung pagdating mismo dun sa venue, nag-dress up sila partner. Grabe, iba talaga yung transformation. Artista level kasi inayusan na yung buhok, dinagdagan na yung buhok. Oo. Di ba yung kilay, magulat ka. Parang Nagkakilay bilog na bilog yung mata. Sa kanina, antok na antok yung mukha. True. Bigla nag-contact lens, Oo. diba? Tapos, nung nagkaroon ng transformation, iba yung treatment ng mga tao. Di ba sa mga pageant minsan? Kulang lang sambahin eh. Oo. Di ba minsan, Sa mga events, sa mga ganyan sa events, maski sa pageants eh, yung parang, sila na ba ito? Sila na ba yung contestant? Pero wag ka. Nung naayusan. Nung Sino mismong sila oras doon? ng laban, Babalikan pa namin yung picture na simple lang sila. Alin siya dito? Hindi mo makilala. Oo, nabihisan Kasi, yun nga, hindi mo talaga masasabi base lamang sa kung ano man ang itsura nila. Hindi mo sila pwedeng i-judge. Diba? So, dito mo rin masasabi that looks can be deceiving. Correct. Looks can be this evening. Yan. Can be this evening only. Oh, looks can be this evening. Ganyan. Partner, shoutout lang natin si Coach Nick ng rowing team. Nakilala ko ito, partner, nung pumunta ako sa Abucana Camp sa Ternate, Cavite. Hi, Coach Nick. Nakatutok daw siya sa atin. Ano kino-coach ni Coach Nick? Rowing. Yan. Row your boat? Yes, diba? Ang kino-coach niya talaga is how to sing row your boat properly. Okay. Soprano level. Charot. Magaling na coach yan, partner sa Philippine team yan. Habang nasa traffic ay nakatutok sa atin. Hi, Coach Nick. Ron Petra, good morning. At lahat ng mga tambalanisa natin sa Lima Hotel, good morning po at salamat po sa pagtutok ngayong araw na ito. O, ayan ha. Sana po ay happy kayong this morning at makatanggap kayo ng mga magagandang balita. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion was brought to you by